May nagtatanong din sa akin kung nagpapadala ba daw ako ng naked picture. Kumusta? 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 Mahigala. Kumusta mga higala? We're going outside. It's cold. It's cold. And it's cold and it's wet. Look at my boobs. Ooh, ooh, ooh. Let me see you. Let me see you. Ooh la la. Same kami ng t-shirt mga kahigalaan. Lalabas kami. Kakain kami doon. Matagal na naman kami nagising, ano? Kasi nga malakas ang ulan dito mga higala, no? Tapos ang sarap magsigi og sako-sako ba mga higala. So yon, tapos walang nagawa, no? Always zero balance. Nandun na si Bana kong mga kahigala sa Somerset Mall, no? Nakita nyo naman. So, ano siya, magpapadala na naman siya ng pera doon sa Pinas. Alam nyo na, time to padala na naman. So, yun, hindi na ako sumama sa kanya sa loob kasi alam ko maghihintay na naman ako sa labas since usual, no? Nakita nyo naman yung last month na video ko. So, yun, nandito lang ako sa car, naghihintay sa kanya. Pagkatapos nito, kakain kami ng lunch. Pasensya na sa mukha kong mga higala, no? Minus talaga ako pag gabi ako maligo. Tingnan nyo yung hair ko. Ang dry na dry. Naghilamos lang ako today. Hindi ako naligo. Kasi nga, sobrang ginaw dito. Pag uwi ko, doon ako maligo. Kasi nga, nagbabadali na kami. Hello, Mahigala. We are going to have a little treat. We're going to eat out at the Spur because we want chicken livers. We poor, but we're going to have a little treat. Kasi nakakatamad talaga mga higala na magluto. Tapos kami lang dalawa, no? So tapos na, nagpapadala din siya ng pera. So on the way na kami. Sabi ko sa bana kong mga kahigala, pabong ug kaon diri sa labas. Kasi nga, pag nandun na sa Pinas, hindi na kami makakain. Alam nyo na. Ang hirap doon kaya. So samtang di pa mi diri mga kahigala. So pabong ug kaon sa gawas. I have to pay a little bit of attention because it's been raining and it's wet, and unfortunately cars like to have accidents when it's weather like this. Yeah. Eventually. Ito na, mga higala. Kainan na. Ito. I'm going to stop this. Huh? Yeah. Kain muna kami, mga higala. Tapos na kami kumain, mga kahigalaan. The tummy's full. I ate too much, okay? Hab-haba more. But it was delicious, yeah? Yeah. It was delicious, yeah. I enjoyed the vegetable. I still don't know what that white vegetable was. I don't know. I don't know either, but it tasted nice. Yeah, Maybe sweet I don't know potato. I'm not sure. Not sure, but this is not sweet potato. I know it's not taste, but it was a nice tasting vegetable, whatever it was, okay? Yeah. So, mga kahigala, papunta kami sa mag-grocery kami, tapos bibili kami din ng isda. Pagkatapos niyan, uuwi na kami kasi nga ang lakas ng ulan. Wait, the rain is coming. Yeah, murin, tapos mawala na naman.
Nandito na kami sa bahay, mga higala. So nakita nyo mga higala, ang lakas ng ulan, no? Sobra. So kaya nagmamadali kami namili sa supermarket. Kaya hindi ako masyadong nakaano ng video. Tapos sa ano din, sa isdaan. Wala din sa mood si Bana ko mga higala. Kasi ano, masakit daw yung likod niya. Siguro nasobraan sa pag-jir-jir ko kagabi. So kaya ganon, masakit yung likod niya. So, magkwentuhan na tayo mga higala, no? Kung paano natin malalaman kung seryoso ang ating ka-chatmate. Based in my experience mga higala, para lang sa akin ha, need talaga kayo na may dalawang ka-chatmate. Kasi nga, ma-compare ninyo kung sino ang seryoso at hindi. Kasi, sa akin noon is, dalawa sila mga higala, no? Pero hindi ko lang sasabihin kung taga saan yung isa. Kasi nandyan si Banana sa tabi ko. Alam naman ni Bana mga higala na dalawa sila nakachatmate ko noon. Pero ayaw ko lang makwento kasi nga pass na yun, di ba? Di na dapat yun kwento pa. Nasabi ko talaga sa self kong mga kahigala na serious tong Bana ko noon. At ngayon, na nung LDR pa kami, kasi nga palagi siyang nag-send sa akin ng mensahe every hour, every minute mga kahigala. Tapos pag open ko sa phone ko mga higala is parang padala sulat mga higala, no? As in parang malaala mo kaya, no, na nagbabasa ka ng talang buhay, parang ganun. Tapos yung isa mga higala, ano siya, tipid siya sa pagdudut-dut sa'yo, no? Tapos ikaw yung palaging nag-una ng sisend ng message sa kanya, oh, kumusta ka na, ganun. Pero itong Bana ko mga higala is, ano talaga, siya talaga palaging mauna magdudut-dut sa akin, oh, kumusta ka na, ganun, kumain ka na ba, ganun. Napaka-caring niya, as in mga higala. Nag-compare ko talaga, kasi yung ugali isa-isa is hindi siya mabait. Ayaw ko din na ako palaging magdudut-dut una sa kanya, di ba? Di ba hindi maganda mga kahigala na ganun? Siyempre, siya talaga mauna magdudut-dut sa atin o ganun. Pero siya, yung isa, hindi kasi siya ganyan. Tapos may ugali din siya. Kaya ayaw ko. Kahit mayaman yun mga kahigala. So yun, nag-focus na ako sa Bana ko mga kahigalaan. Kasi nga, mabait siya. Sobra. Di ba nakita niyo naman now? Kahit hindi kami mayaman. Ang importante is mabait yung Bana ko mga higala. So may nagtatanong din sa akin kung paano daw mag-long lasting yung relationship nyo pag LDR kayo. Ang masagot ko lang mga kahigalaan is wag kayong hihingi ng pera. Yan talaga ang ayaw nila. Kasi nga, parang ma-discourage sila mga kahigalaan. Parang masabi nila na, ay, ganun pala itong babae na to, pera lang pala yung habol sa akin, no? Kung gusto nyo magtatagal yung kadut-dut nyo, huwag kayong ganyan. Magpakatotoo kayo. Okay, kung mahal nyo. Huwag kayong pira-pira-pira dyan, no? Hindi maganda. Basta, kung magdudut-dut kayo, huwag kayong magbanggit ng money, mga kahigala. Kasi ayaw nila yan. Isa pa, huwag kayong magbabanggit kung ano ang mga plano mo kung magkikita na kayo doon sa Pinas, no? Kasi yung iba kasi, magbabanggit na ganyan, magbili tayo ng bahay, mga ganon, mga material, ayaw, huwag kayong ganyan. Maghintay kayo kung sila ang mag-o-open about ng mga ganyan. May nagtatanong din sa akin mga kahigala kung nagpapadala ba ako sa Banana ko noon ng naked picture. Oh no! Asen! Simbat ko, wa pang gabae. Wala oy, just nun tong Banana ko mga kahigala. Ayaw niya mga ganyan-ganyan. Iba siya sa ibang mga foreigner na nahihingi ng mga picture, bla bla bla. Iba si Banana ko. Kaya the best. Sana all. At higit sa lahat mga kahigala is be honest kayo sa kanila. Yun. At isa pa, palagi kayong magdadasal na sana siya na. Walang imposible, di ba mga kahigala? Same sa akin. Hindi ko in-expect na darating yung Bana sa aking life, di ba? Pero palagi lang talaga ako nag-pray na sana siya na. Kahit hindi mayaman, basta ang importante is tanggap ako at tanggap ang anak ko. Diba? At mahal ang pamilya ko, yun lang yun. In short, mga kahigala is mabait. Yan talaga ang importante mga kahigala. So, yun lang mga kahigala ang masishare ko about paano mo malalaman na seryoso ang ka-LDR mo or ka-chatmate mo.
One eternity later. Mga higala, nandito kami sa KFC. Nagugutom kami, no? Yan lang yung dinner namin. KFC lang kasi natapol kami mga higala, no, sa pagluluto ba. Kami lang dalawa kakain. So, mag-KFC lang muna kami ngayon mga higala. Because Madam is hungry. Ang daming nag-order today mga higala, no? Mga tao ngayon is nagtapol din magluto. We're here inside. Inside KFC. Daming nag-order. A few moments later. Nandito na kami sa bahay mga higala. So, magbadali kami kumain ngayon mga higala, no? Kasi walang kuryente 8 to 10 mga higala. So, yon. Bago kami matapos to lahat, mag-shout out muna ako mga higala. So, shout out kay Lucidlyn, Eileen Ancaya, Yoli Torres, tapos si Team Tripod E-Vlog. So, thank you ka mga kahigalaan. Tapos yung mga kabisayaan din. Shout out kay Cindy B. Family, The Sukas, The Richie Chitol, The Mangyar Family Vlogs, Pinay in Aussie, My Kitchen Simple, na hilig magluto-luto, Bisaya Sad, at yung cousin ko na si Lia and Fang TV, mga kahigalaan. So that's all. Thank you mga kahigalaan sa pag-always comment sa mga videos namin. Sana hindi kayo magsawa, If I may just also say thank you to everybody else that follows us, okay? Yeah. And subscribes to us. Thanks a lot. I'm going to have Kentucky now. Yan, nagutom na kami mga kahigalaan. It's unusual for us to eat at this time of night because normally we only eat at lunchtime, okay? Yeah. But lunch was very small today, so we're spoiling ourselves because lockdown level 2 is here and we can go out in the evening and go and buy this, okay? Yes. So that's all mga kahigalaan. Bye! Cheers, mahigala. And just levitate.